Guys, mag-unbox na tayo ng order ko. First time mag-unbox. At maliban dati, nung nag-unbox ako ng lipstick, pero di naman yan para dito. So, eto, thank you stickers na to, guys. Susunod lomo card naman. So, maggugunting ako, guys. Malamang. Kita niyo naman siguro, guys, pag nyo naman tignan yung iba. Singa, guys. Baka. Yun. So, unboxing natin. Yun, guys. O, diba, guys? Color pink siya kasi favorite ko yung pink. Yan, guys. Pakita ko sa inyo yung mga design naman. Yan, guys. Tapos na ako. Tapos na ako agad, guys. Kasi ito lang naman yung in-order ko. Yun lang. Done. Bye-bye. Mamaya ko na yung restock.